And now it's not says with the posters that you put. You did because I did I the put those posters. posters on it. Yeah, I did, but because I did the posters, you think I did it? No, honey. Because sabi ko kay Tommy, tawagan niya ako, pero hindi niya ako tinawagan. Tinawagan ko siya, hindi naman sumagot. Yun tuloy, natatakot tuloy ako. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Now I have to say good morning again. All that wasting word. Anyway guys, the cell phone, the camera just died. I'm going to say good morning everything again. It's hard when you're vlogging and then the camera just freaking die. You have to repeat yourself twice, 3 times like that. May mga conversation pa man naman kami ni Tommy na kaniniya. Talking about sexy. So yun, good morning everything. So yung temperature ngayon sa labas guys is 17 degree. Kaya nakarog tayo. And then, iiwan tayo ni Tommy mamaya. Yeah. Kasi mag-snow doon sa isang bahay. And then, kapag mag-snow, kailangan mong linisin yung snow. Kapag hindi mo nililinis, and then pag may madisgrasya doon sa city, kapag may madisgrasya, kakasuhan ka. Kaya aalis siya. Sabi pa niya, mamaya daw siya aalis mga relatively early. Pero it's already 8 o'clock. So, gagawa lang ako ng rice kasi I feel like egg. Fried rice and egg. Anyway guys, so wala kaming ginawa. And then Tommy is getting ready. He put all his stuff, the laptop and everything sa laptop bag niya. And ako naman, maglinis tayo. And also, ngayong araw, hinaan natin itong TV. So, hindi ko makasama si Tommy ng ilang araw kasi yung snow is sobrang ginaw. Yung snow is sobrang taas. And then, kung hindi malinis dito yung driveway namin, hindi si Tommy makapasok. So, ibig sabihin, pag hindi siya makapasok dito sa bahay, walay. Guys. And then paggabi, kunin naman. Sa ginaw ito ba? Yung mga sipon-sipon sa ginaw ito kung bakit ganun. Ang dami kong pilo. Yung pilo. May isa pang pilo dito. Kailangan kong lagyan ng kanang cover. Siya na yung, ang dami ko pang labahan. Dito ko siya nilagay kasi wala ng lugar doon sa laundry. Yeah, 2 bag ang andito. And then, ito ngayon. Pag umalis na si Tommy, ang gagawin ko is itong closet. Closet niya. Look, ang laking closet. Malaki man ito guys. Look. So, ang gagawin ko, kukunin ko itong nasa ibabaw. Kasi ang nasa ibabaw is mga blanket, mga bedsheets, mga pillow. So, ang dami. Kami lang 2, pero ang daming pillow at ang daming blanket na andito na hindi dapat dito. So, ang ilagay ko doon sa ibabaw is mga jeans. So, ang inno ko lang dito is yung mga ano niya. So, tignan natin kasi oh my God, ang dami kong gawain guys ngayon. Pasensya na wala akong bra. Magbabra nga ako para hindi ako ganun ng ganun. So, kinuha ko na yung mga pantalon ni Tommy. Nilagay ko na sa bed. Yan, nilagay ko na sila sa bed. So, ngayon, tignan ko muna. Ilagay ko muna and then i-arrange ko. Pagkatapos nito, mag-arrange tayo dito. Mag-timelapse tayo dito mamaya. Nagbihis ako, binalik ko to guys kasi maginaw. And galing kami sa labas. Kasi si Tommy may hinahanap. And also, nag-text yung kapatid ni Tommy. Punta daw siya dito. Mga lunch, it's already 11 na. Bago daw kasi ang snow ngayong araw is malakas, mataas, at ganun. Come here. Who's losing mine now?
You are losing your mind. You bring it downstairs, and even you always see something. No, I put it on the garage floor. And now it's downstairs with the posters that you put. You did, because I did I the didn't put those posters. posters on it. Yeah, I did, but because I did the posters, you think I did it? No, honey. Because I didn't no, even you remember, did it. I didn't No, even no, see because those you always posters down don't. there. Because you always don't remember Okay, everything. Okay. Hey, listen. I don't say I'm not losing my mind, but you have to admit it. I know I am. And my memory is bad. I'm the person here that admits everything if I did that. Really? If I didn't do that, that means I remember That and means I you didn't didn't do admit that. it. And you know what? That means you didn't do it. Well, you know what? I asked when you told me this one, and I don't really remember, and I really think you did, but I said, God, I'm sorry. I did say that. God, I'm sorry. I don't really remember. If it's me, then it's me. No, you didn't. I think I did. You yell at me. No. You're blaming me No, for everything. No, but I said, I'm sorry, God. Maybe it's me. I'm losing my mind. Maybe it's him, or maybe it's me. We don't know because we're both losing our mind. What's wrong with your hips now? You look. I'm going with you. No. Do you want me to go with you? No. Be careful doing that. Remember your back? Yeah. Oh my God, this is nothing, honey, honestly. Hannah, bring this, honey. That's going bad, Are you huh? Are you I don't eating eat anything. These wraps of crap? I don't eat wraps. Seriously, huh? I don't eat. Have chicken sandwich Hannah, you wraps? hide it over there. I don't. I put it in the drawer. You hide it back. You put it back. No, and bring this also. Because I'm not eating of this. You know, I have to make a space again when you're not home. Hala! Hala! You can do anything without giving me stuff. Pagkain ni Mister, buti na lang, naalala ko. Kasi mag-snow, hindi siya makaalis. Meron siyang masima-sima doon. Meron siyang masima-sima kasi. Drive careful and be careful, okay? Yeah. Please. Love you, Ann. Talk to you later. I love it. It's really ice, huh? I heard you're stepping like ice. What? Yeah. Oh, we're glad with those sticks. Okay, you drive careful, huh? I will talk to you later. Hey, be careful with that smoking thing, huh? And you have to put it right when there is a gas, okay? Anyway, mga ka-everything, and dito na tayo sa bedroom. Kanina lang si Tami umalis. So, ngayon, hingi na naman ako pasensya sa inyo kasi binalik-balik ko to. Yes, hindi ko pa nilabhan pero maginaw at hindi pa rin ako naliligo. So, yun, binalik ko lang ito kasi maginaw. And kailangan kong sabihin yan. Bakit sabihin nyo, huwag ka na magpasensya yan, okay lang naman. Kasi may mga tao kasi nagsasabi, oh, panabalik-balik yung damit mo, ganun-ganun. So, kailangan kong magpasensya na. Pasensya na kayo, okay? Pabalik-balik yung damit ko, okay? Okay guys, ito yung closet and ito yung before closet. Pasensya na yung mga bag na sa baba, underwear niya yan and socks. Ilagay ko dyan sa cabinet na yan kasi empty yan. Hindi ko nalagyan kasi konti laman yung gamit ko. For sa taas, look ang kalat. So, dyan ko ilalagay yung mga jeans. Ang gagawin ko next, tapos na tayo dyan sa mga pagpo-fold-fold. So, kunin ko tong mga pillows, mga blankets, and ilagay natin sa taas kasi marami pa kami doon. Meron, yung isang closet doon guys, sa second floor, sa isang bed, talagang, final ko lang from floor yung mga unan, mga blanket, ang dami doon. Ito, mga unan, mga bagong laba ito, ginoo ko, mga linis. Yung iba, dusty na kasi hindi na nagagamit. Okay? Okay, then, you have to move.
Ang daming pilo, guys. Mga hindi ko kaya, guys. Ang dami pang mga brand new na mga pantalon. Grabe. And then, meron pa dun sa bag. Naisip ko, ipakita ko nga sa inyo, guys, mamaya, guys, kung ilan lang yung jeans ko. So, hindi pa ito, madami pa yung jeans, guys. As in. Sabi ko, paano na to? Ipakita ko yung sa akin mamaya. Here's, guys. Hindi ito, biro. Ito yung nabili ko. Ito yung jeans ko, okay? 1, 2, 3, 4. At saka, meron pa dun sa isa, kabila. At saka ito, paborito ko to, guys. Matagal na. And, kahit gisi-gisi na dito sa bilahan, hindi ko yan itatapon. Yan, okay? 4. Yun yung jeans ko. And, look, hindi pa nga ito jeans. Oh, may dito, hindi ito jeans. So, kunin natin ito. Kunin natin ito kasi hindi yan jeans. At saka hindi ito jeans. Ito, hindi ito jeans. Sa totoo, guys, ha? Ito yung real talk. Real talk. So, ito yung jeans ko. 4 sa taas dito. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, diba? Meron tayong isang item. Pero, guys, sasabihin ko sa inyo, ipakita ko lang sa inyo kasi gusto kong ikumpara kaysa kay Tami. So, 12. So, at saka ito, binili ko bago to. Hindi kasya, guys. So, hindi kasya. Kasi sobrang inaano yung tiyan ko. Sobrang huot, ang sakit. Hindi kasya. Hindi ko yan itatapon. Ika-count ko yan. So, hindi ko yan So, ito, masusuot ko to. Okay? Ito, hindi. Matagal ko na tong hindi nasuot. Ito siya. Kasi, ang laki na, guys, ng tiyan ko. So, hindi na kasya. Ito, same thing. Katulad nito, ito siya, katulad nito. Same size. Hindi din kasya. Ito, cycling ko. And then ito, sure na hindi kasya. So, yan, okay? At saka ito, kasya naman ito. So, masusuot ko to. Okay? At saka ito, masusuot ko yan. Matagal na ito, masusuot ko yan. And then, anong dito sa ilalim? Ay, ito, guys. Sa Cebu pa ako. Hindi na talaga kasya. Okay? Hindi na kasya. Kinikip ko sila kasi ibigay ko sa kapatid ko. At kung liliit pa itong tiyan ko. So, yun lang. Ang masusuot ko talaga is yung pabalik-balik kong itim. At saka, well, actually 13 kasi nasa labahan yung isa. Nasa labahan. Gusto ko yun din kasi stretchable. Yung itim at saka yung blue. Ito din, matagal na to sa Cebu pa. Ito sila, useless to. Wala. Yun lang yung pantalon ko, guys. Hindi ako nagjujuk. Saka ito, pinakamatagal to. Next. Sa Cebu yan. Robinson ko nabili yan. Next. Ito yung jeans na hindi na talaga, hindi na talaga kaya. Sus, may kurtina pa. So, ito yung jeans na ibigay ko. Hindi talaga kasya kasi sobra ko ng laki. At ito yung damit ko lang. Look. Ito lang, maliit. Dito. Kumpara sa kay Tami. Yung iba hindi ko na nga ito masusuot. Kasi ito mga damit, hindi ko to nasuot. Look, maganda siya. Dress. Hindi ko yan masusuot. Ginoo ko. Sino bang magdidress? Ako magdidress na. Ang ganda niyan. Ay, nako. Look, wala. Andito naman sa kabila. Pang winter. Ito lang. Yun lang. Kaibiyanan pa yung iba. Kaibiyanan pa to. Ito yung bago kong bili. So, kaibiyanan pa ito halos. Sus, ginoo ko. So, kumpara sa kay Tami. Hi guys.
So, dito pa rin tayo sa bedroom. Dumating na yung kapatid ni Tami. Hindi lang sila nagtagal. Hindi ko pa ito nalagay sa taas. Ang gagawin ko is ipo-fold na lang itong mga ano ni Tami, mga shirt. Hindi siya mahilig pero marami siyang ganito. Hindi siya mahilig sa ganito pero marami siyang ganito. Yun. So, ipo-fold ko lang siya. And then, ilalagay natin sa taas, sa pinakatuktok. And then, ito na pang mga pillows. Ilagay ko lang yan sa pinakataas ng bahay. Doon sa second floor. Doon natin siya ilagay. Ang dami kong gawain, guys. Hindi pa ako tapos, nakalimutan kong kumain. Ang dami ko pang hugasan. Mga baso lang naman ito. Ang daming ano sa bed ko. Kailangan kong tapusin yan bago mag-gabi. Kasi, alam na. Ay, nagutom ako. Hindi ko alam anong kainin ko. Mag-bread lang ako, guys. Kasi, mamaya tayo mag-chicken. Tawag niya, ang layo ninyo ay, madool mo ba? Madool mo diri? Dali, paglakaw mo, lakaw. Dali. Lakaw ha, lakaw. Kana ba, doon na. Initin ko lang itong pan para naman pagkaon. Init na. Nadugay-dugayan ko dahil, natagal-tagalan ko doon, no? Sa closet ni Tami, ang tagal kasi. Ang dami ang dami kong ilalagay sa second floor. And tumawag si Tami, ando na siya, na inayunan niya yung hindi lawnmower, snowblower. Kasi, di ba, every time na i-on mo yan dapat kapag may snow ready na siya, dapat i-testing mo, ganun. Ang problema ngayon, si Tami, ang likod niya is masakit. At plano niya, dalhin niya yun dito. So, para makakain tayo ng maaga, yung leftover namin na chicken ni Tami, inano ko lang siya. Kinakat. And then, niligyan ko ng lime kasi masarap talaga tong lime. Parang lechon ba? Yun, yung snow. Mag-start daw yung snow. Mamaya, 6 o'clock ng gabi. Tapos na akong gumawa ng thumbnail. Suka, toyo. Lagyan natin ito. Kapag makagawa na ako ng thumbnail talaga, sabi ko, tapos na din finally. I don't know if yung basura, if the garbage, kasi nilagyan namin ng garbage, nilagay namin doon. Hindi ko alam kung kinuha ba nila yung basura, pinick up ba nila, gano'n. So, yun yung hindi ko alam. Hindi pa nga ako naligo. Hindi na ako maliligo. Kada na. The tree. Ang dami ko pang doon, guys, sa kwarto. Ang dami kong dapat tupiin. And also, ang dami ko pang aalsahin doon sa second floor. Close na natin itong nag-snow na daw doon sa kabilang bahay, guys. Tumawag si Mr. Nag-snow na daw. So, ngayon, kumakain na yung dalawa. Yep. Nasarapan kasi nilagyan ko na chicken paksiw. So, ito yung dinner natin. And, I think initin ko siya para masarap. Initin ko muna, guys, para masarap. Kasi kanina ko pa yan niluto, actually. Oh, ala. Tinilok talaga niya, guys. Oh, tignan niyo. Oh. Kahit wala na, guys. Ala. Ganyan yan. Basta masarap yung ilagay. Happy. Tignan nyo, tinilok niya, guys. Oh, kahit wala na, oh. Kahit wala ng laman. Basta masarap yung ilagay. Hala. Kain. Kain pa more. Kain pa more. Isda, kain pa more. Be careful. Nilagay ko na dito yung isang guys, para mainitan. Nilagay ko na dyan lahat yung bulaklak ko. Kain pa more. Tignan yung isa. Hala, kahit wala na, oh. 8 o'clock ng gabi. Ilagay natin yan ang time lapse.
Hello guys! So ngayon, mga everything, hindi pa ako tapos. Pero guys, nag-start na nag-snow sa labas. And then, binalik ko na lang dito yung ano. Teka muna guys ha. Diba nag-snow sa labas? And then, ngayon. So, ang problema ngayon, hindi ko makontak si Tami. Tinawag-tawagan ko na. Delikado pa naman guys pag ano ng snow kasi ang daming heart attack sa pag-shovel. So, buti na lang masin yung sa kanya. Ang problema is mabigat at saka yung likod, diba? Sabi ko kay Tami, tawagan niya ako, pero hindi niya ako tinawagan. Tinawagan ko siya, hindi naman sumagot. Yun tuloy, natatakot tuloy ako. Ang dami pang labahan. Dalhin natin ito sa laundry area. Patayin natin yung ilaw. Keep going, Roxy! Go, go, go! So, yun guys. So, and dahil snow, dinala ko dito yung ano sa back porch, yung cushion doon. Inano ko kasi makabiran siya ng snow and then basa. Matagal siya mag-dry. So, ang problema doon is mag-mold. Hindi pa tumawag si Tami guys, 8:30 na and hindi ko alam kung anong ganap, kung ano nangyayari. Sana okay lang siya. Sabi ko sa kanya, magdahan-dahan siya kasi yun, ang daming nagka-collapse sa mga ganun. Kasi kanina lang nag-snow doon sa ano sa New Rochelle. So hindi ko alam. Ang problema is wala akong access sa camera sa side door para naman makita ko siya kung anong mangyari sa kanya doon sa driveway kasi may camera doon. So, hindi ako maka-access kasi hindi niya binigay sa akin yung ano, tawag nun. So, but anyway guys, I'm going to end the vlog. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. And please don't forget to like and subscribe. Bye! Thank you guys. Bye-bye.